subscribe naman dyan mga idol. Alright, sabay-sabay po tayong kakanta ng happy birthday. Ang hindi kakanta, bahala kayo kung anong mangyayari. Ayan, okay, lahat po tayo kumanta habang po tinatawag pa. Naglalakad po ang ating birthday celebrant na si Aubrey. Alright, sige. Ready na po ba kayo kumanta? Mukhang mahina. Ready na po ba? Uwi. Ayan, mukhang ready na sila. Sige, sabay-sabay po natin ako ang kanta. Please, welcome to our birthday celebrant, Aubrey! Ayan, nasa si Aubrey. Nagpapasalamat ako sa mga dumalo sa kaarawan ng aking anak mula sa Ilocos at saka yung mga co-parents ng misis ko, saka mga kaklase niya at saka yung mga taga rito na umatin. Maraming salamat. Sana mag-enjoy si Audrey sa kanyang kaarawan. Yun lang at maraming salamat. Naka-reserve. Alright, sige. Ngayon mga bata, sino gusto ng prize dito? Taas ang kamay! Sino gusto ng cellphone? Sino gusto ng washing machine? Sige, ganito, maglalaro tayo. Lahat ng mga bata, alam na alam nyo to. Pwede po kayo magpatulong kila mami, daddy, tito, tita, ate, kuya, lolo at lola. Common na po ito sa inyo. Ito po yung tinatawag naming Bring Me Game. Alright? Sige, maghanda na. Example muna tayo. Bring me, makapagdala sa akin ng cellphone. Bilis! 1, 2, 3, 4. Meron na nauna sintay, nauna. Ayan, alright? Nasaan? Okay. Sa susunod ate, mag-MRT ka ha. Alam mo, traffic today. Ayan, ito po tinatawag naming example muna. Ayan, ayan, baka mamaya, ito na lang, bigay ko sa'yo to. Ayan. Alright, final. Bring me, makapagdala sa akin ng cellphone charger. Go! 1, cellphone charger po. 2, 3, 4, cellphone charger ng iPhone. 5, iPhone, cellphone charger ng iPhone. Yes! Ayun. 1, 2. Ayun natin, check natin kung iPhone. Halika dito. Tingnan natin yan. Hindi ito iPhone. Hindi ito iPhone. Sino? Ayan. Ito yung katotoong iPhone, ma'am. Meron na po kayo? Ayan. Halika dito ate, manalo ka ng 20,000. Alright? Teacher, wait lang. Next, bring me. Ayan, bring me ulit. Bring me, makapagdala sa akin ng ito, bibigyan ko kayo ng clue.
Ito po ginagamit pag pinapawisan. Ayan. Alright, nagsisimula sa letter P. Bilis, alam niyo yan. Mabay ka sa akin ng pamaypay. 1, 2, 3, 4, 5. Pamaypay, hindi rin tikpan. Ito. Pamaypay. Ano to? Serpelo para kapitan. May pangalan pa talaga, ha? Ayan. Sige, halika dito, kuya. Next, bring me. Ito, tatlo ang kailangan ni Kuya Cloud. Tatlong bata rin ang mananalo. Kung kayo, dalhin niyo sila dito. Bring me. Makapagdala sa akin ng pinakamaganda na lola. Bilis! 1, 2, 3, 4. Dalhin niyo sila dito. 5, 6. Dahan-dahan lang, di pa tapos yung party. Ayan, kulang pa ng dalawa. Isa na lang, bilis. Isa na lang. 7, 8, 9. Lola. Ito. Dito tayo mga lola. Dito tayo. Ayan, yung mga lola natin, dito. Ang gaganda. Okay, sining nagdala? Yung mga lola, iwan natin yung mga lola natin. Ayan, iwan lang lola. Tatanungin namin kayo. Ayan, hello po lola! Ayan, anong pangalan po ni lola? Donato. Ayan, si Ma'am Marian Donato. Ayan, kayo po? Ako si Adudilia de Vera. Yes, kayo po? Loito. Ayan, alright. Gusto niyo po bang rumampa sila? Rumampa sila? Gusto niyo po ba? Narampa daw po kayo. Gusto niyo yun? Or sasayaw na lang? Sasayaw. Anong klaseng sayaw? Yung tayang-tayang, no? Ay, sige. Bigyan natin yung music. Few minutes later. Diba? Ayan. Sige. Alright, okay na. Dito tayo. Ayan. Dito na tayo. Dadako tayo sa meron pang isa. Ito tinatawag namin Q&A or question and answer. Oh no. Ayan, may dalawang choices po kayong pagpipilian kung easy or hard question. Ayan, pili po kayo. Easy or hard? Easy. Easy, kamusta po kayo? Mabuti. Palakpakan! Ayan. Ayan, ito yung prize natin, Lola. Oh. Thank you po. Isa lang po. Ayan, po na po tayo, Lola. Mamaya na lang po tayo. Next po, Lola. Easy or hard question? Ilang taon po kayo? Palakpakan! Ito. Dito tayo, Lola. Dito po. Easy or hard question? Easy. Kung easy, katanungan lang po ito, Mama. Kung magiging isang hayop kayo, ano at bakit? Bird. Para mag-fly ako. Ulitin natin. Word, bakit? Bird. Kasi gusto kong lumipad na sa iba-ibang lugar. Oh, palakpakan! Anong gusto niyo prize? Maliit o malaki? Malaki. Sa inyo na yung video, okay? Okay. Palakpakan naman natin si Lola. Yung princess. Ayan. Alright. A few moments later. Oh, ang totoo. Emmanuel. Manuel, ilang taon? 6. 6. Anong susunod sa 6? 5. Patras. Ayan na. Nag-aaral. Opo. Saan? School. Tama naman. Ayan. Ito, Emmanuel. Sa paglaki mo, anong gusto mong isang maging? Maging isang? Doktor. Anong trabaho ng doktor? Hihilo. Hilo. Pwede, no? Oh, ready ka na? Alam mo nang gagawin mo? Yes. Anong gagawin mo? Anong gagawin mo? Alam mo na, hindi pa. Hindi pa. Ay, hindi pa. Ganito lang. Simple lang yung gagawin. Tatampling ka lang dyan. Una, ulo. Ready ka na? Yes! So, ready na. Sino nga
kaninang anak to? Taas ang kamay. Ayan, kayo ha. Ayan. Opo. Okay, ganito ang gagawin mo. Babatiin ni si Audrey ng happy birthday. For example, happy birthday, Audrey! Yung mahabang mahaba. Alright, ready ka na? Very good. 1, 2, 3, go! Ayan, siyempre sabihin nyo kung magbibilang ha. Lahat tayo dito magbibilang. Ready? Go! Palapakan muna natin si Manuel. Palapakan. Ayan. Ready? Go! Happy birthday, Audrey. One. Happy birthday, Audrey. Longer. Happy birthday, Audrey. One, go. Ayan. 2 counts. Ayan, palapakan natin si Manuel. Next. A few minutes later. Happy birthday, Audrey. 1, 2, 3. Longer. Long. Happy birthday, Audrey. Ganun. Go. Again. Happy birthday, Audrey. 1, 2, 3, 4, right. Alright. Ayan, palapakan. Ayan, palapakan natin. Baka mamaya doon mag-uilong ko dyan. A few minutes later. Happy birthday, Audrey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 counts. Ayan. A few minutes later. Happy birthday, Audrey. 20 counts lang. Sayang si ate. A few minutes later. Happy birthday, Audrey. 18 counts lang si A ate. few minutes later. Matatapos, sisiga lang. Oh, ready? Go. Happy birthday, Audrey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Alright, 20, 40. Go! Happy birthday, Audrey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, kami yung ginagawa. Di palapakan natin. Oh, di ba? Ikaw na naman. Halika dito. Dito. Alright, dito kayo. Ayan, magharapan kayong dalawa. Ayan. Kung sino ang mananalo dito, magkakaroon ulit ng prize. Okay? Ganyan. Punta tayo sa Bulul-Bululan Challenge or Tongue Twister. Alright. Pakisabi nga, tapiko. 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 Takope. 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 Ayan. Pag together tayo, tapiko, takope. Alit. Tapiko, takope. Together ha? Tapiko, takope. Ano? Dog. Sige, palitan natin. Sabihin, ruler. Lulor. Lakas mo. Lulor. Ruler. Lulor. Ruler. Lulor. Royal. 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 Ayan. Sige, final. Tupang puti. Tupang puti. Puting tupa. Puting tupa. Alright, together tayo. Tupang puti, puting tupa. Tupang puti. Puting tupa. Oh! Ayan, next. Tapiko, takope. Ha? Dog. Halika nga dito. Sabihin mo, tapiko. Tapiko. Takope. Takope. Tapiko, takope. Tapiko. Tapongi. Maswa. Kusong. Ikaw ha? Maswa ng bunganga mo. Next, dito tayo. Tupang puti. Tupang puti. Puting tupa. Puting tupa. Ayan, together. Tupang puti, puting tupa. Tupang puti. Puting tupa. Ulitin mo. Tupang puti, puting tupa. Tupang puti. Ayan na, last chance muna to ate. Tupang puti, puting tupa. Tupang puti. Tupang puti. Alright, palapakan natin. Nabigyan kita ng congratulations sa ate. Ito. Ayan. At ikaw din kuya. Ito. Ayan. Thank you so much. Ayan. Alright, next game tayo. Ayan, last game. And then, babako na tayo sa ating 7-7 tradition. At mamaya natin itutuloy yung game. Alright. Next game about hashtag tagline. Sa lahat po ng kasali sa lahat po ng mahilig sa television, alam na alam niyo po yung hashtag tagline.
Pag sinabi ni Kuya Glenn, hashtag tagline, bidang saya. Anong answer? Jollibee. Jollibee, wow ha. Alright, sample muna yon. Final, hashtag tagline. Pag nakakalam ng sagot, lumapit. Hashtag tagline, love puto. Lapit, bilis. 1, 2, 3. Makakaroon ng 20 pesos. 4, 5. Ito, Congressman, ano ang answer? Macdo. Magda! Very good! Next, hashtag tagline. Hashtag tagline. Masarap kahit walang sauce. Go, bilis! 1, 2, yung wala pang price, yung wala pang price. Yung wala pang price, wala pang price. Go! 1, 2, 3, 4. Masarap kahit walang sauce. Ano? Bilis ito. Ayan, anong sagot? Ulit. Gusto ko. Gusto mo. Hindi kita gusto. Gusto mo, may price ka na kuya. Yung wala pang price. Go, ito. Ikaw na naman. Halika dito. Ito muna. Ito. Ano? Shucks to go. Ulitin mo. Shucks to go. Shooks to go. Ayan, sige. Shooks to go. Palapakan namin si Shooks to go. Ayan, next. Hashtag tagline. Ganito. Hashtag tagline. Isang tagay para sa tagumpay. Go! 1, 2, 3, 4. Hashtag tagline. Isang, ano? Emperador. Mali. Hashtag tagline. Isang tagay para sa tagumpay. Ano? Ano? Lakas mo. Antoy, mali. Ano? Ginebra. Anong ginibra? Mali. Oh, bilis. Ayan, isa yung mga wala pang price. Yung wala pang price. Yung wala pang price, hashtag tagline. Isang tagay para sa tagumpay. Ano? Ginebra. Libra. Kulang yun! Kulang! Bilis! 1. Magkakaroon ng 20 pesos. 2. Ano? Ginebra San Miguel. Inebra San Miguel! Palapakan natin. Ayan, syempre, dyan tayo muna. Puputol muna natin yung game. Alright, dadako muna tayo sa ating 7-7 tradition. Alright, kompleto na po ba ang 7 beers? Opo. May I call of Sofia? Asan si Sofia? Sofia Ibaan. Come here, ate. Dito, dun ka. Diyan ka lang. 7 beer, ha? Next, we have Sen Dave. Next, we have Emmanuel. Si Emmanuel. Sa likod ka, kuya. Sa likod ka ni ate. Emmanuel? Nasa si Emmanuel? Next, we have Zairish. Nasaan? Ayun, si ate. Next, we have Irish Joy. Yun. Next, we have Argenica. Ayan din kayo. Dito kayo. Mag-line kayo, ate. Pusok ka doon. Doon. Last but not the least, we have Jasmine. Nasaan si Jasmine? 2, 4, 5. Kulang pa. Jasmine and Emmanuel. Nasaan yung dalawa? Nandito na si Emmanuel, di ba? Nasaan na yun? Umuwi? Ayan, sige. Maya na lang yung dalawa. Sophia, nasa si Sophia? Ayan, dyan ka. Harap ka dito. Ganyan. Next, we have Dave. Ito si Dave. Doon ka sa likod ni ate. Dyan ka. Yan, ha? Next, we have Zairish. Nasaan? Ikaw? Ayan, doon ka sa likod ni kuya. Ayan. Sa likod ka, doon. Sige pa, atras ka doon, ate. Atras pa. Atras ka nga dito, ate. Ayan. O din kuya, atras ka dito. Mag-line kayo ganyan. Line. And then, nasaan si Irish?
Ayan, doon ka sa likod natin. Ayan. Okay, ganyan. Alright, birthday wish nyo kay Audrey. Makinig po kayo. Hello! Ayan, makinig ha, ganito. Birthday wish nyo kay Audrey and then picture taking. Alright? Simulan natin kay Sofia. Birthday wish mo. Opo, birthday wish. What is your birthday wish? Birthday wish mo. Happy birthday. Ano, sana paglaki mo, malaki ka na, ano. So, go. Say happy birthday. Say happy birthday, Audrey. Say happy birthday. Happy birthday, Audrey. Oh, yeah. Palapakan natin. I-check na lang daw niya mamaya. Halika dito. Picture muna kayo. Alright, palapakan naman po natin si Sofia. Ayan. At syempre, nasan si Emmanuel and Smile. Irish. Birthday wish. Say happy birthday. Birthday wish. Say happy birthday. Happy birthday. Ayan, ayaw nila. Ayan, may Mayayain sila. Halika dito muna. Kuya, may pupuntahan ka? Come here. Picture muna kayo ni Audrey. Halika dito. Wow, ang laki ng gift ni ate ah. Parang bahay yata yan ah. Awesome lahat. Halika dito. Picture muna kayo din. Ni Audrey. Ayan. Picture muna kayo. Ayan. Di ba? 1, 2, 3. Smile. Irish. Happy birthday, Audrey. Gaya-gaya ka din. Sige, picture muna kayo. Ayan. Alright. 1, 2, 3. Smile. Birthday wish mo. Happy birthday. Wala kang birthday wish. Happy Anong happy Audrey? Happy birthday, Audrey. Happy birthday, Audrey. I love you. Isang malakas na palakpak naman. Ayan. Sige, picture muna kayo dito. 1, 2, 3. Smile. Birthday wish. Happy birthday, Audrey. Happy face. Ayan. Alright, picture muna. Alright, sa lahat po nakasali sa ating 7 beers, please proceed po sa ating stage. 1, 2, 3, smile! Ayan, Lala. Lapit po tayo. Lapit ako. Yan. Happy birthday, Audrey. Ako, sana nasa mabuti kang kalagayahan at masunurin sa mga magulang mo. At sana'y matupad mo lahat ang pangarap nubasan ko. Happy 7th birthday po, Audrey. Alright. Palapakan natin si Lola. Alright. Thank you so much, Lola. Picture muna kayo, Lola. Ayan, bigay natin kay Audrey yan. Picture muna kayo. Ayan. Alright. 1, 2, 3. Smile. Lola, Lola, mamaya po agad ready po lahat po. Audrey, ako, amukan, nasirib ka, iti panagadal mo, iso nga itultuloy mo ako. Kay suti, pag, sirsirib ka, iti panagadal mo, kay suday tati, mangitan oking ka, iti biyag mo. Kay talaan kitawid mo, iti magulang mo nga, han nga mapukaw nga awanti, makaala, orasin numan. So nga, happy birthday ako. I love you so much. Palapag naman! Palapakan naman natin yung mga lola natin. Lola, birthday wish po.
happy birthday ato Audrey. Kapay kumatas, agbalin ka nga tulugan nyo eskwela. Agagagat ka nga eskwela, agtulog ka, agpanagnog mo, ipanagnog mo, ipanag-eskwela. Paday pa eskwela, panagadal, makala ka ti kursong, natatitawid mo, ti naganak tingkang hanga mapukaw. Kapag kumatagagat ka po, nag-eskwela wine. Thank you, big happy birthday, Apo. Palamahan natin si Lola. Picture muna kay Lola. Ayan, picture mo na Lola. Ayan. Alright, next we have... Ayan, Tita May. Happy birthday, Audrey! Ay, ito ba? Sige lang po. Happy birthday! Sana matupad mo ang iyong pangarap na maging isang doktor. Na, di ba gusto mo yung doktor? Dentist. O, doktor din yun. Happy birthday! Love you! Alright, palagyan na naman natin si Tita May. Ayan. Alright, picture muna kayo, Tita May. Picture muna. Ayan. Next, we have Tita Beth. Ayan, nasa si Tita Beth. Happy birthday, Audrey. I love you. Ayan, palapakan naman natin si Tita Beth. Wow, ang haba yung message niya, ha? Ayan. Next, we have Jane. Wala din. Next, we have Julia. Ayan, ma'am, kuha na lang po tayo ng proxy. Next, we have Faith. Faith. Yun. Next, last one on the list, we have Arian. Arian. Atulog. Kuha na lang po tayo ng proxy, ma'am. Ayan. Sino? Sino gusto? Ayan, punta ka. Next. Sino pa? Ayan yung mga bata. Sino gusto mag-proxy? Ayan, lapit kayo dito. Halika dito. Ayan, picture muna kayo, Audrey, ha? Dito na lang para iwas siksikan sa stage mo. Ayan. Ayan. Alright, yung mga kasali sa 7 balloon, lapit po tayo dito kay Audrey. Picture muna po kayo. Ayan, sige na, lapit. Ikaw dito. Dito, kuya. Ikaw dito. Ayan. O, nasan yung iba? Come here. Ate, come here. Ayan, usok ka doon, Audrey. Ayan. A few minutes later. Sige na. O, doon na. 1, 2, 3, smile! Look at the camera. 1, 2, 3, smile! Alright. 7 balloon. Ibigay nyo kay Audrey yung balloon. Tig-isa-isa. Ayan, picture nyo sila. Tig-isa-isa. Ayan. Ayan, ibigay nyo. Ayan. Alright, thank you so much. 7 balloon. Let's move. 7 wishes. Ayan, pagkatapos po ng 7 wishes, dadako po sa 7 roses. For the babalik po si Audrey mamaya for the second outfit. Ayan. A few minutes later. Wishes po. Happy birthday, Audrey. Sana'y malusog kang palagi at maging mabait. Huwag mo nga awayin si Ading Jaden. Mag-aral ng mabuti at lumaki ng may takot sa Diyos. Ano, baby, I love you. Alright, palapakan natin si Lola. Thank you. Picture muna kayo. Tapos na. Picture muna. Alright, next. We have Lola Tess. Lola Tess. Yan. 1, 2, 3. Beauty. Hi, Audrey. Happy birthday, ha? Yeah, thank you for inviting us, okay? Sana, grow up to be a professional someday. Makita pa kitang ikakasal. Magpapakabait ka, ha? Saka, makikinig sa mommy at daddy. Okay? God bless you, ha? Love you.
Oh, palakpak! Ayan, palakpakan naman po natin si Lola Tess. Ayan, picture muna Lola Tess. Next we have Tita Gloria. Happy birthday, Audrey. Sana magpatuloy ka sa ginagawa mong kabutihan at isipin mo lagi, mag-pray ka kay God at saka kung ano yung nasimulan mo sa church, ipagpatuloy mo lang anak at patuloy na magpakabait ka, sundin mo yung si mami mo, saka si daddy mo. Tapos salagaan mo din baby si Jaden. Yun lang at I love you. Ay, palakpakan naman natin. Palakpak muna kay Tita Gloria. Ayan, picture muna. Next, we have Tita Freda. Happy birthday, Audrey. Wish ko lang sa'yo ay matupad ng lahat ng pangarap mo, maging isang mabuting anak ka sa iyong mga magulang and isang mabuting mamamayan pagdating ng panahon na makapaglingkod din sa bayan. Happy birthday, Anet. Palakpak! Ayan. Picture muna kayo, ma'am. Ayan, thank you so much, Tita. Hi, Audrey. Happy birthday. Ang hiling ko sa'yo ay maging matagumpay sa karerang tatahakin mo balang araw. And laging makikinig kay mami and daddy kasi sila yung tutulong sa'yo sa pag-abot mo sa pangarap mo. Lagi kang mag-iingat and huwag kalilimutang magdasal. God bless you. I love you. Alright. Ayan, palapakan naman po natin si Tita Belen. Ayan, picture muna kayo, Tita. Opo, picture muna para malapit na po yung December. Ayan. 1, 2, 3. Happy birthday, anak. Sana napasaya ka namin sa araw na ito. Hello, dali oh, umiyak na si Mama. Pinapayak ko. We're blessed, anak, na biniyaan kami ni God na anak na kagaya mo. Matalino, mapait, masunurin at syempre maganda. God bless you with wisdom and knowledge sa iyong pag-aaral. Always remember, nandito lang kami ng daddy mo, nakasuporta sa lahat ng gusto mo. Basta nakakabuti para sa'yo. Again, happy birthday. I love you. Palapakan natin si Mami May. Picture muna kay Mami May. Ayan, masaya lang si Mami May. Kaya ganyan. Mas lalo yan mamaya pag blowing of the candle. Loses, kakanta muna ang ating birthday celebrate ni si Audrey. Ayan, lahat po tayo dyan. Wala munang aalis. Ayan, at syempre, habang hinihintay po natin si Audrey, ayan, balik tayo sa ating game. Ayan, mamimigay po na naman kami ng mga 20 pesos cash. Ayan, alright, sige na Audrey. Ayan, chance ka na ng second outfit. Ayan, wow. Okay, mga bata, ready na kayo maglaro? Oh, ready na ba? Alright, ganito. Bibigyan namin ng 50 pesos. Kung sino po ang makahanap sa ilalim ng upuan o lamesa, ang nakasulat, nakasulat, Happy 7th birthday, kulay pulang papel. Go! 1, 2, 3, it's a prank! Ay, wala daw, prank lang daw yon. Sabi nila wala. Okay, ganito. Balik tayo sa hashtag tagline. Ayan, hashtag tagline. Pag hashtag tagline, ito, magkakaroon ng 20 pesos. Hashtag tagline, connecting people. Go, 1, 2, connecting people. 3, 4, 5, ano? Connecting people. Mali. Connecting people. PLDT is wrong. Globe is wrong. Smart is wrong. Converge is wrong. Ayan, sige, bilis, lapit. Connecting people. Bibigyan ko kayo ng clue.
5 letters only. Ayan, ito. Ano? Nokia. Ayan, o, sige, Nokia is correct. Ayan, Nokia. Alright. Next, hashtag tagline. Hashtag tagline, just do it. Go, 1. Just do it. Go, 1, 2. Lapit po. Ayan si Lola, Lola. Dito po, aligay dito. Ayan si Lola. Ayan, Lala. Ayan, dito po tayo. Hashtag tagline, masarap kahit walang sauce. Jokes to go, mali. Undox na ngayon. Joke lang ito. Just do it is night. Ayan, tama si Lola. Next, hashtag tagline. Hashtag tagline, good for good life. Go, 1, 2. Good for good life. Bilis, 1, 2, 3, 4. Wala. Nandiyan si Google. Ayan, bilis, 1. Good for good life. Let's start is letter N. Letter N po. Ano po? Anong tinola? Ano? Good for good life. Ayan, nandiyan si Google. Bilis! 1, 2, 3, 4, 5. Ano, ate? Anong nut? Mali! Nut is wrong. Bilis! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, wala? Wala. Ito, ano po? Nestle is correct! Ayan, sabi ko sa inyo, nandiyan si Google. Next, hashtag tagline. Alam nito. Hashtag tagline, maliwanag ang buhay. Go! 1, lapit. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dito. Ayan, dito kayo. Parang pangailangan talaga. Ako, ano po? Miracle! Para ko panilot ko. Is correct. Ayan. Next game tayo. Balik tayo sa ating Bring Me game. Okay na si Adri? Hindi pa. Ayan, balik tayo sa ating Bring Me game. Ayan. Bring Me, makapagdala sa akin ng ito, bibigyan ko kayo ng clue. Kulay 2 pula. Ayan. Nandyan sa buhangin. Ayan, bilis! Makapagdala sa akin ng 2 pula na langgam. Go! 1, 2. Punta na po tayo dito. Ma'am, and then Audrey, come here. 2 pula sa Audrey. Dito na po. Ayan, pasok na po si Audrey dito. 3. Ayan, lika na dito, Audrey. 4. Ma'am, 2 buhay na langgam. Pilay naman yan, pilay. Ayaw ko ng pilay. Ayan, pilay. Ayan, ito may langgam na. Alright, talaga na dito. Audrey. Okay, ngayon. Dito na tayo. Ayan, at syempre, kakanta na po ang ating birthday celebrant, kaya wala pong maingay. Kasi dito nyo lang po matatagpuan ang lumaban ng The Boys Kids. Ayan, na si Audrey. Okay, ganito. Ready na po ba kayo? Mahina, ready na po ba? Okay, ready na sila. Okay, please welcome sa our birthday celebrant, Audrey, palakpak. Ayan, isang malakas na palakpak. Hindi na niya mahawa ang pamaya. 1, 6, 0, 4, 0. Alright, palakpak muna, palakpak. Isang malakas.
Yes. Ayan. Sige na. Palit ka muna ng third outfit. Order. 2,000 years later. Okay mga bata, hello! Hi! Ayan, itong game na to, alam nyo na to. Ito po'y tinatawag naming Bulol-Bululan Challenge. Ayan, tongue twister. Pakisabi nga, lapo! Ruler! Isa-isa. Ruler! Ruler! Ruler. Lakas! Ruler! Ruler. Ruler. Lular. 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 Ruler! Ruler. Ruler! Ruler! Ah, dito, magtatagal si Kuya Juan. Pakisabi, kabilugan ng buwan. Isa-isa, kabilugan ng buwan. Buwan ng kabilugan. Ayan, together tayo. Ayan, together tayo ha. Ano? Sinong mauna? Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ito, halika dito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ah, very good. Ayan, dito ka ate. Pasok ka na. Ayan, ito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ano? Hotdog, ikaw na naman. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kalib. Kabilugan na naman sinasabi dito. Ayan, mamaya ka. So, si kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ayan, I don't know. Sige na, ayan po ka muna. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ayan po ka nang nasa ng bunganga mo. Ikaw din. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Yes, very good. Pasok ka na. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ayan, thank you so much. Next. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Yes, very good. Next, how about you, kuya? Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Yes, very good. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ayan, ito. Take a seat. Sa kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Ayan, I don't know. Next. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Yes, very good. Next. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kalibugan ka din. Next, sino next? Sino yung mga pasok? Nasaan yung mga pasok dyan? Nasaan kamay? Ay, hindi mga tag. Nilagay dito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Yes, very good. Ito. Kabilugan ng buwan, buwan ng kabilugan. Kabilugan ng buwan, buwan ng kalibugan. Kalibugan ka din. Ayan, sino yung mga pasok? 2, 4, 6. Ah, dito kayo nganin. Ayan, sino yung final? Final answer. Okay, sabihin nyo, iwinawa gayway. Iwinawa gayway. Ayan, sabay-sabay, iwinawa gayway. Ayan, pakisabi, together tayo. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang iwinawa gayway. Ayan, di isa-isa. Ito. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang Iwinawa gayway. Iwinawa gayway. Ulitin mo, bandilang iwinawa gayway. Bandilang nila ginagawayway. Sabihin mo, bandilang iwinawa gayway. Bandilang iniiwawayway. Iwinawayway. O, ito ka na, iwinawayway. Ayan. Ito. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang ginagawayway. Ulitin natin. Lagay dito. Ayan ha. Get ready kayo ha. Awakin mo ingay. Hoy, martis ka ng martis. Wait lang. Ito, makinig kayo. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang pinagaway-guway. Guay. Sige, upo ka na. Guay. Ito. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang iniwawa gayway. Ayan, very good. Dito ka. Pasok ka na. Ito. Bandilang iwinawa gayway. Bandilang iwinawa gaygay. Nagagaygay. Ayan,
ba yung nandyan ha? Talo na. Sino yung mga wala ka? Ito. Inay! Inay! Ito. Halika dito. Kaya mo yan. Ito kaya niya, ikaw hindi. Bandilang iwinawagayway. Ready? Wait lang. Bandilang iwinawagayway. Bandilang iwinawagayway. Next. Ito, final. Ito, mukhang alam ni Kuya. Halika nga dito, Kuya. Ito, alam nito. Halika dito. Ito. Ayan, susunod ka sa kanya. Ayan. Dito ka, harap ka doon, ha? Doon. Bandilang iwinawagayway. Bandilang iginagaway. Ito, next. Last na to, ha? Bandilang iwinawagayway. Bantilang ginagaway. Ulitin mo, yung malakas. Bandilang iwinawagayway. Bantilang ginagaway. Isa pa. Bantilang ginagaway. Nagaway-gway. Alright, ayan. Ang winner natin, walang iba. Anong pangalan mo? Ikaw, si Sander. Ang pangalan mo, Kuya? Sanderford. Ayan, Sanderford. Halika dito, Sanderford. Ayan, anong gusto mong prize? Maliit o malaki? Sa'yo na yung video, okay? Halika dito. Meron pa. Pakisabi. Last mo na to. Tapiko. Takope. Takope. Wow. Ayan, sige. Bibigyan kita ng prize. Ayan, anong klaseng prize dito? Ito na lang. Alright. Ayan, gusto mo to? Gusto mo talaga dito. Gusto mo to? Oo. Ayan. Dito. Ayan, anong gusto mong sabihin dyan? Hindi ako. Halika dito, ano? Ulitin mo, halika dito. Anong gusto mo? Anong gusto mong sabihin? Ulitin. Lakasan mo! Thank you po sa 50 pesos. And? Salamat po. A few minutes later. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final... Ayan, okay. At 7 candles muna tayo. Nasaan po si Krisa? Wala pa po. Faye. A few minutes later. Ayan. Okay, diretso na tayo sa ating blowing of the candle. Mami and Zari, dyan na lang po muna tayo at syempre diretso na po sa blowing of the candle. Bago po niya i-blow ang kanilang candles,
Ayan, doon tayo muna. Ayan, harap kayo kay Audrey. Ayan, harap kayo kay Audrey. Ayan, at syempre, nasaan po si Mami and Daddy? Mami, Daddy, magdala lang po tayo sa tabi po ng cake. Ayan, at syempre, everybody stand, lahat tumayo. Ayan, tumayo tayong lahat. Jason, doon ka. Dito na. Happy birthday! Louder! Everybody! Isa pa, may kasamang malakas na palakpak. Tan, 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 tan. Happy birthday to you! Louder! Ayan, thank you so much, Mami and Zari. Alam po namin na may gusto po kayong sabihin sa inyong anak. Ayan, sinong mauna? Si Mami muna. Excuse me po. Again, magandang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga pumunta rito, sa mga tumulong. Anak, again, happy birthday. Mag-aral kang mabuti. Oo, Daddy. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga umatin at nakisaya sa birthday ng aming anak. Nagpapasalamat ako rin sa mga tumulong. Birthday wishes ko sa aming anak, sana lagi kang sumunod sa magulang. Mag-aral mabuti, maging magalang sa mga nakakatanda sa'yo. Sundin mo yung mga payo ng mga magulang mo. Para matupad mo yung mga pangarap mo, dapat mag-aral mabuti. Nandito lang kami ng mama mo na gagabay at tutulong sa'yo hanggang sa matupad mo yung mga pangarap mo. Anak, love ka namin ng mama mo, Jiden at ako. Yun lang, maraming salamat. Ganito pa, kabunga yung karawan niya. Go! Thank ko lang, mag-thank ko ka lang kay Mami Daddy. Sina, kaya mo yan. Huwag ka maniya. Bakit lahat kayo hindi alam ang sasabihin? Magaling kang kumantay. Thank you, Mami Daddy. Ganun lang. Di ba nagsabi ka? Hindi na daw niya na natawag na. Thank you, Mami. Thank you, Mami. Oh, yan lang. Sige na. Bakit mo lang. Ay? Sabi mo lang, thank you. Sinasabi ka namin. Thank you, Mami. Thank you po, Mama at Papa. Alright, Audrey. Ayan, sige na. Close your eyes. Punta ka lang sa kanyang cake. Sige na. Stand up. Close your eyes and make a wish. Wish ka. Make a wish. Wish. Close your eyes. Close your eyes. Ayan. Okay, say happy birthday, Audrey! Magas! Audrey, ito pa po. Ayan, blow mo lahat ng candle na nandito. Alright, yung isa pa, yung sabay-sabay. Happy birthday, Audrey! Sige na, blow mo na. Ayan, syempre. Ayan, kaya dito na tayo. Taongin si Nagar, gutom na po ba kayo? Gutom na po ba? Mukhang mahina. Gutom na po ba? Ayan,